guys! It's me, Michelle V. And heartless welcome sa aking YouTube channel. Hello. Kamusta po kayo? Hi everyone! As you can see, I am again in the outside world. So, nag-decide na naman akong maglakad. So, yes, this is it. I'm trying to walk every day. Walking para tayo ay ma-exercise. Kahit na meron naman tayong exercise sa bahay, ganyan. So, iba pa rin talaga yung nag-walking ka, ganon. So, sabi ko, kahit na mag-isa ako mag-walking, it's okay. Kasi, alam mo yun, maganda na yung panahon. And yeah, dito pa rin pala ako pupunta dito sa may park pa rin malapit sa amin. At ngayon ay mag-walking ako at diretso ako dun sa bahay ng aking kaibigan na yung kaibigan ko na dito talaga yung pinakamalapit sa akin. And what I mean is malapit dito talaga sa kung saan ako nakatira ba. Wait lang, may dala-dala kasi akong bag. Kasi dumaan ako ng Aldi dahil binilhan ko siya ng something dahil ang ganda-ganda ng araw. Binilhan ko siya ng something kasi sabi niya masama daw yung pakiramdam niya. Yan, tumawag siya sa akin ng nakaraan. Sabi niya, Michelle! Akala ko sobrang busy niya. Sobrang busy. Ano kasi yun din? Very hardworking din kasi siya. Kaya ayun, ganun. So may mga na pala, bulaklak na pala dito. Kaya sabi niya, Michelle, masamang pakiramdam ko. Pero okay na ako, sabi niya. Pero nakalib pa rin ako sa trabaho ko ng 1 week. Okay. So, sabi niya, gusto mo punta ka dito? Diba? Sabi ko, sige, diba? Nung nakaraang natin, nandun ako sa kabila kong kaibigan. Ngayon, pupuntahan natin siya. Isa naman ang tagat dito. Kasi hindi ko rin siya madalas puntahan dahil working kasi yung aking kaibigan na yun, guys. As in, kahit weekend nag-work yun siya, basta ganun. Ako, tsaka yung kaibigan kong dalawa. Yung pinapuntahan ko sa medyo malayo. Kasi 45 minutes yung biyahe ng bus, papunta doon sa kanila. Hindi ka malayo na yon kasi kabilang bayan yun. Ganon. Tapos, ayun, sila lagi kong pinupuntahan at sila din minsan pumupunta dito sa akin dahil ang tawag dito, mga kami ay free ba? Wala kaming mga kaanuhan sa life, wala pa kaming trabaho. So, ayun. Titingnan ko dito yung ginagawa. Okay. Pinaayos nila yung kanilang park plots. So, dito ako tatawid. Dito ako dadaan sa kasi nga mag-shortcut ako dito sa ito kasing park na ito is may shortcut papunta doon sa sa bahay nitong aking kaibigan, which is tinuturing ko talaga siya na ate dahil ate talaga siya. Kumbaga mas matanda siya sa akin, tsaka sobrang bait nito sa akin, sobrang bait talaga din sa akin. Anyway, lahat ng mga kaibigan ko na nakilala ko din dito na Pinay is sobrang babait nila, ganyan, sobrang bait nila sa akin, ganyan, ganun. So, ayun, I'm so thankful talaga kasi hanap din ako ng mga friends dito, kumbaga malapit sa akin, tapos kapwa Pinay, mo yun, ganun. So, I'm so thankful pati sa community kung saan ako belong pag ako nagsisimba. I'm very thankful kasi sobrang bait nila yung lahat, ganun. At yeah, medyo malamig yung ng tubig, ng hangin. Yan, makita nyo ba dyan? Yan, diba? Daldal ko na naman sa inyo. Pero ayun, mga lang din siya, parang 15 minutes walk ba? Depende sa lakad. Sa 15 minutes walk lang siya parang sa bahay. Punta dito sa bahay nitong aking ate. Which is anyway, kapangalan siya ng akin din na katrabaho sa Antipolo.
iba lang ang spelling, but same yung pronounce ng pangalan nila. Ganyan. So, yun, sabi ko, may ate ako doon sa, parang ate ko na rin yung mga sa, sa Antipolo. Tapos, tira na siya dito. So, yun. Ang ganda-ganda ng panahon, guys. Wala masyadong people sa park ngayon kasi yung mga bata ay nagsuschool pa. So, itong katabi ko, guys. Ayan, kita niyo ba yan? That's the ayun nga yung swimming pool na. Ang ganda-ganda talaga siya. So, yun. Ang ganda ng water. Siguro mamaya pagka-uwi ko. Dadaan lang ako sa kanila. Tapos, at kasi may, sabi niya, may ibibigay siya sa akin. So, yun. Bibigyan daw niya ako ng ng tawag doon. Bigyan niya ako ng, gumawa kasi siya ng mahilig din kasi siya gumawa. Tsaka mahilig siya magluto. Ganun. Gumawa daw siya ng ng longganisa. Bibigyan daw niya ako ng longganisa. Nung nakaraan gumawa din yun siya. Tapos binigyan niya rin ako. Yung Pinay longganisa ba? Tapos, ayun. Ganda guys. So, update ko na lang kayo mamaya. Kasi, ayun na. Puro tayo dito sa ating vlog. Ayun. So, see you later! Nakatawid na pala ako. Isang lang kasi to, parang isang diretsuhan lang, tapos tawid, tapos bahay na. Tapos konting kembo, tapos bahay ng kaibigan ko. Ayan. Ang ganda-ganda kaya nung niya. Ang ganda-ganda nung kanyang kasi may garden siya. Alam niyo ba, tuwang-tuwa talaga ako sa mga bahay na may garden. Hindi ko alam kung bakit, basta tuwang-tuwa ako sa bahay na may garden. Ang saya-saya lang sa feeling. Doon pa yung aking kaibigan. Ayan, so, yeah. May nakita akong puno dito na may bulaklak na. So, wait. Ako sa bahay ng kaibigan ko, nakikita ko na siya. Nagtitrim siya ng puno sa labas ng kanyang bahay. Sariling bahay ito eh. Ganda. Wait. Ito siya. Ito siya ipakita. Hello! Yes! Nasa bahay niya, Bunny. Uy, may tulips ka. Tulips, oh. Ang cute-cute ng mga bulaklak. Para, yung bulaklak na ito, para tong grapes, oh. Ito, oh. Guys, update. Tapos na ako dun sa aking kaibigan. So, sa aking ate. Ate ko pala yun. Tapos, uwi na ako ngayon. Alam niyo ba kung anong oras na? 5:00 na ng hapon. Pero kita niyo ba si Haring Araw? Hindi pa yan siya kasi nga, mamaya pa yan siya magsiset ng mga 7. Something like that. Ng gabi. Ayun. Uwi na ako. Ang ganda ng grabe yung aming walking at kwentuhan at pagkain. Ang sarap. Hindi na ako nag-video doon kasi nga, of course, hindi ko yung bahay. Ganyan. So, nahihiya talaga ako pagka ganun. So, ayun. Ang sarap nung nagluto siya ng kasi namalengke muna kami pala. Sinamahan ko muna siyang mamalengke. Tapos, pag-uwi naman ng bahay, nagluto kami. At may pa-take home siya sa akin, fresh from the garden. Nag-pick siya ng kanya doon, ng mga tinanim niya doon sa garden. Pakita ko na lang sa inyo mamaya. Bechay. Fresh from the garden. Tapos yung kanyang ginawa na homemade longganisa, na pork. Tapos binigyan niya ako ng isang bote ng bagoong shrimp ba? Shrimp bagoong, ganyan. So yun, grabe. Tapos, ano pa ba itong bitbit ko dito? May pa pala ako. May siopaw pa pala ako. May siopaw pa siya. Na homemade niya rin. Ang galing kasi nito. Gawa siya ng gawa. So yun, sabi ko sa inyo. Napaka, nito. Generous. Ayan. So ako, dinalhan ko siya kanina ng orange at flower. Kasi, siya. Medyo
hindi pa maganda yung pakiramdam, pero lakad-lakad kami, di ba? Ganyan. So, nag-banding kami. Ang tagal pati namin hindi nagkita dahil sobrang busy niya. So, kaya ngayon ay nakita kami and yes, we really spend time. Grabe. So, ayun lang. I'll see you guys at home. So, update. Tagawin na nga ako ng bahay. Pakita ko sa inyo kung ano yung aking na take home galing dun sa aking kaibigan. Di ba may pa-take home pa siya? Ayan. So, ayan yung nga yung mga pechay na galing sa kanyang garden na fresh na fresh. At anyways, naglutusan yan. Tapos, ayun, kinain namin. Ang sarap talaga, guys. Sobrang sarap talaga ng mga fresh gulay, di ba? So, ayun. Tapos, meron din dyan siyang longganisa, katulad ng sinabi ko sa inyo, yung homemade longganisa niya, which is gumawa na rin siya dati ng ganyan. Tapos, ayun, sabi niya gagawin lang, i-export lang daw niya, tapos magbebenta siya. Tapos, ayan, niluto ko pala yan, tapos yung kinain ng aking Josawa Bells, which hindi naman niya naubos kasi ang dami naman yun, guys. Kasi hindi na ako kumain yan, kasi nga kumain na ako doon. Tapos, kumbaga, ganon. Tapos, meron na diyang siopaw na homemade niya din, na ginawa. Sabi ko nga, uy, talaga naman. Sabi ko ganon. Ako kasi, gusto ko rin sana mag-experiment ba yung gumagawa din ng ganyan. Pero, pag iniisip ko pala yung paggawa ng dough, pagod na ako. Charay. Diba? Tapos, meron din ako yung bagoong. So, ayun lang guys yung ating vlog ngayon. Sana nag-enjoy kayo. Thank you so much guys for watching. I hope you like this video. Please subscribe if you haven't yet. And I will see you in our next one. Thank you so much for watching. Always smile and God bless us all.